Alright, so papunta na kami doon sa may sinasabi kong hagdan. Dito lang sa may Daroanak. Ayan o. So malapit lang naman. So konting ikot lang, nandoon na siya. Leather jacket on in the snow. Always such a cool guy. New life, new clothes, but baby, you're the same. I see it from afar. You haven't changed a bit. And you still make the same tired jokes. Thank God that I moved on, but heaven knows how you broke me down. Haven't seen you in a while, but I don't miss you at all. But I hope you do. Yeah, I hope that you think of me. See my face in strangers in the street. Every time you drink tequila, you still picture me there, dancing in the dark. I bet your heart skips a beat when you see something that reminds you of me. Alright, so papunta na kami doon sa may sinasabi kong hagdan. Dito lang sa may Daroanak. Ayan o. So malapit lang naman. So konting ikot lang, nandoon na siya. Ayan o. Ito yung isla ng Daroanak. So nandoon yung hagdan. So pupunta tayo doon, nakakita natin ang doon sa may taas. Sagarin natin hanggang sa may dulo ng hagdan. Ayan o. Oh. Ayun yung agad niya. So titigil tayo doon. Sabi kasi bawal ang mga bata dyan kasi baka mahirapan bumaba. So kami na lang. Punta natin hanggang doon sa may dulo. Oh, di ba? Grabe. First time kong dumaan dito sa likod ng Daroanak. Usually doon lang sa may unahan. Ngayon, nabigyan tayo ng pagkakataon para maikot natin ang Daroanak na to. Kaya salamat sa Saimay Beach Resort. Ayun no. Yun yung hagdan. Ang ganda. Aakit tayo dun. Ayun no. Siyempre hindi natin yan tatantanan. Talagang aakitin natin yan. Alright. So yun. Kaya na lang. Let's go. Alright, so paakit na kami dito sa may isla ng Daroanak. So galing kami dito. Ayun no, napakalayo ng tubig. So hawak ni Kuya kasi sigurado pag hindi hinawakan yan, aabot yan hanggang doon sa may likod. Oh, malayo na yan. Medyo mahirapan siyang kunin yan. Alright, so ngayon paakit na kami doon. Tol, hindi ka motor may mga metal. Oo nga oh. Hindi ito medal yata. Tingnan mo yung iba, tingnan mo yung iba. Mahulog ka na lang dyan, tulad ng anak ko. Grabe, napakaganda dito oh. Pero halos bato na lang. Oh, alright, so hindi nga lang oh. Nandito na ako ngayon sa sinasabi kong hagdan. Dito lang sa may Daroanak. Dito lang sa Pasakaw. So kung makikita nyo, grabe ang ganda dito. Ayan oh. Hininga na ako kasi galing kami doon. Doon oh, umakyat kami simula doon hanggang dito. Kasi hindi naman makakadaong yung bangka dyan kasi may mga bato na. So mahihirapan siya. So doon kami galing. So ito na yung sinasabi kong hagdan dito. Ang ganda. Ayun oh. Pakinayan natin. Grabe.
Grabe, ang ganda dito. First time ko dito pumunta sa lugar na to. Napakataas. So medyo iniingal tayo kasi mali yung dango kanina. Buti nga hindi mainit yung panahon. Kasi kung mainit ang panahon, sigurado mas lalo mahihirapan tayo at pagpapawisan tayo masyado. Kasi dala ko pa yung bag ko, yung mga lagyan ng gamit ko sa pagbablog. So ang taas na. Whew. Nakakahinga lang talaga. Grabe, ang ganda dito. So dahan-dahan lang tayo kasi talagang nakakapagod tapos nakakahingal. So ito yung mga dahon dito. Ang taas. So ito naman yung stopover. In case na magpapahinga kayo, pwede dito. Yun oh. Yun yung lansyang gamit namin. Doon kami galing sa kabila, sa Barangay Karanan. So akit na naman tayo. Nakakapagod lang. Buti nga tahimik yung karagatan ngayon, hindi maalon. Ayun, halos natatakpan na ng mga halaman dito yung daanan. Ang ganda dito, wala akong masabi. Pero talagang nakakahingal. Ayun, medyo uminit na yung panahon. Grabe. Ito yung daan dito. Halos hindi mo na makita yung hagdan. Doon tayo sa pinakatuktok ng isla ng Daroanak. Nakakahingal talaga. So pahinga muna tayo. Woo! Ito mga halaman dito. Grabe. Akala ko malapit lang. Ang layo pala. Grabe no. Kaya yung mga may mga sakit sa puso, may mga asthma, mga high blood, huwag kayong magtatangka pumunta dito kasi napakataas. Hindi lang yata 200 stairs, sobra pa. Nakakapagod. Grabe. Kunti na lang yata. Medyo nag-ano yung tenga ko kasi nasa elevated tayong lugar. Grabe. Parang walang katapusan. Hingal na hingal ako pag nasa tuktok na tayo. Tayo mga tayo. Grabe. Napagod. Halos 5 minutes yung vlog natin. Hanggang ngayon wala pa tayo sa tuktok ng Isla Daroanak. Ayun. Dahan-dahan lang dito kasi hindi natin makikita ang daan. Tapos basa pa pala dito. Halos malumot. Ha?
Paano sila nakataas doon? Paano si Cassie? Sabi, pagdating nyo dito, lupa na lang to. So medyo madulas. Grabe, para tayong umakyat sa PLDT ruins. Saan kayo? Ito butas oh. Lalim. Grabe. Nakakaingal. Nandito na tayo sa tuktok. Napakaganda. Hi Cass, kumusta pag-akit mo dito? Ayun oh, nasa tuktok na kami ng isla ng Daroanak. Grabe, ang ganda. So i-upload ko to, wala nang edit-edit, rekta na kasi napakahaba ng minuto. Alright, so palipad muna akong drone. Nakapagod.